Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, December 15. Bulawan as GLF 2025 champion, kauna-unahang championship title ng barangay. PNP, naka-heightened alert sa pagsisimula ng simbang gabi. Korean-backed machinery hub itatayo sa Nueva Ecija para sa modernisasyon ng agri-industry. Lubenas ng Pasko sa Magalang, selebrasyon ng kultura, pananampalataya at pagkakaisa. At Ana Blanco ng Venezuela, kinoronahan sa Miss Charm 2025. Cyril Payumo ng Pilipinas, Best in National Costume. Mula sa kumpiyansa bago ang laban hanggang sa makasaysayang tagumpay sa entablado ng Ligligang Parul, isang barangay ang nagningning at nag-iwan ng marka sa 117th Giant Lantern Festival. Alamin natin kung paano nasungkit ng Barangay Bulaon ang kauna-unahan itong kampyonato sa pinakamakulay na tradisyon ng City of San Fernando, Pampanga sa ulat na ito. Ibiyak ko nakikita ng 100% na talagang akwane. Ganito kakumpiyansa ang kapitan ng Barangay Bulaon na si Laverny Gopez nang kapanayamin siya ng CLTV 36 News nitong November 2025 tungkol sa kahandaan nila para sa 117th Giant Lantern Festival. At hindi siya nagkamali dahil nitong Sabado, December 13 sa Robinson Star Mills. Ikayuing champion, Barangay Bulaon! Headed by Barangay Captain again. Second runner-up noong 2024, nasungkit ngayon ng Bulaon ang kampyonato sa pinakamakulay na selebrasyon ng siyudad ng San Fernando, ang Ligligan Parul. Mula sa malatiktok nilang tugtugan na sumabay sa ritmo ng libo-libong ilaw. Sa mga imahe at talatang sumisimbolo kay Jesus, mensahe tungkol sa world peace. At syempre, ang highlight ng kanilang parol ay ang flipping images na tunay na fresh sa paningin ng mga hurado at higit 7,000 manonood na iuwi nila ang corona. Kwento ng lantern maker ni si Mark Nino Flores, isang taon nilang pinag-isipan ang mga gimmick na ito. Yan, 1 year po namin pinag-isipan yan kasi gusto ko talaga perfect po yung papakita ng Bulaon ngayong taon. Kaya whole year round po pinag-iisip ako ipapakita ng Bulaon ngayong taon. Pinagandaan namin talaga yung Giant Lantern na 2025 kasi January pa lang nag-prepare na kami ni Mark Flores yung yung lantern maker po. Sa kasaysayan ng Ligligan Parul, ito ang first time na nasungkit ng Barangay Bulaon ang championship title kung saan inuwi nila ang 300,000 pesos na papremyo. Sobrang saya siyempre lalo na yun, nagbungala na pinaghirapan namin ang napit at pagod na. Kasi talagang pinagandaan namin itong taon na to para makuha nga namin yung championship. Mo San Fernando yan, Pilipinas, mabilog yung mundo. Nalben nakatamo at siyempre number 1, sumikat yung Barangay Bulaon, yung larangan na ng pamakuwang parol. At saka siyempre San Fernando, maluta naman, traditional na ng San Fernando talagang pamakuwang parol. Para naman kay GLF 2025 Committee Chairperson Engineer Noel Gomez, tunay na world class ang ipinakita ng 10 barangay na kalahok sa taon ng festival. Nakakamaha, no? Lahat nagulat sa galing. Iba-ibang style, iba-ibang prosesong ginawa nila. So, I'm sure by next year, mas makakakita pa tayo ng higit kasi magiging inspirasyon yan kasi lahat tinatarget. Pero, sa likod ng bawat gimmick ay ang mga rotor operator na silang nagpapaandar sa mismong higanting parol. Samantala,
Back-to-back first runner-up naman sa kompetisyon ang Barangay Santo Niño na nag-uwi ng 200,000 pesos na papremyo. Pinangunahan ito ni Kapitan Janino Padilla, katuwang ang lantern maker na si Byron Bondok. Pumwesto naman bilang second runner-up ang Barangay Dolores sa pangunguna ng lantern maker na si Teddy Aguilar at sa liderato ni Kapitan Alan Pacho. Tumanggap sila ng 100,000 pesos na premyo. Unforgettable din ang pagkakapanalo ng Barangay Kalulot bilang third runner-up dahil ang humawak ng kanilang parol ay ang 18-year-old female lantern maker na si Shakina Bondok. Sa gabay rin ni Kapitan Jamie Capil, nakapag-uwi naman sila ng 50,000 pesos. Malaki naman ang pasasalamat ni Engineer Gomez sa lahat ng mga taong nasa likod ng matagumpay na event. Ang buong pasasalamat na sa pagpapala ng Diyos, naging matagumpay, tahimik at safe ang Giant Lantern natin ngayon 2025. At kung may mensahe man daw ang champion lantern maker na si Mark Nino Flores, Magtuloy-tuloy pa yung festival na to at kami mga lantern maker patuloy pa rin na pagpapasaya sa inyo sa mga manonood. samantala bukod sa naganap na Ligligan Parol, mayroon pang exhibition nights ang mga higanteng parol mula December 14, 2025 hanggang January 1, 2026. Para sa mga detalye ng mga lugar, tignan ang impormasyong naka-flash sa inyong screen. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nasa heightened alert ang PNP sa buong bansa bago ang pagsisimula ng simbang gabi. Kasunod ito ng inaasahang pagdagsa ng mga debotong Katoliko sa mga simbahan hanggang sa araw ng Pasko. Narito ang report ni Joey Dizan Mercado. Isinailalim ng Philippine National Police o PNP sa heightened alert status sa lahat ng kapulisan sa buong bansa bago ang pagsisimula ng simbang gabi sa Martes, December 16. Inaasahang milyong-milyong debotong Katoliko ang dadalo sa mga misa tuwing madaling araw at gabi hanggang sa araw ng Pasko. Sa ilalim ng programang Ligtas Paskuhan 2025, mahigit 70,000 pulis ang ide-deploy sa mga simbahan at iba pang mataong lugar upang tiyakin ang kaligtasan ng mga nagsisimba. Ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates, kabilang sa security measures ang pinaigting na foot patrols, mobile patrols at checkpoints. Magkakaroon din sila ng mas mahigpit na koordinasyon sa mga LGU, barangay officials at mga opisyal ng simbahan para sa crowd control at agarang pagtugon sa mga emergency. Inatasan din ng mga police commander sa buong bansa na bantayan hindi lang ang mga simbahan kundi pati na rin ang mga karating na lugar, lalo na yung mga karaniwang pinupuntahan ng mga mananampalataya matapos ang misa. Layunin daw ng mga hakbang na maramdaman ng taong bayan ng ligtas at ang payapang pagdalo sa simbang gabi at sa kanilang pag-uwi. Mananatiling alerto ang mga otoridad laban sa mga insidente ng nakawan, pandurukot, matinding trapiko, sunog at iba pang emergency sa paligid ng mga simbahan at pangunahing kalsada. Pinaalalahanan din ni Nartates ang publiko na maging mapagmatsyag, ingatan ang mga personal na gamit, sumunod sa mga traffic rules at agad i-report ang anumang kahina-hinalang galaw o individual. Samantala, inihayag ng Police Regional Office 3 o PRO3 na magpapatupad din ito ng sariling security measures sa buong Central Luzon kung saan halos 6,000 pulis ang nideploy sa mga itinuturing na priority areas bilang bahagi ng holiday security operations. Simula December 16, maglalagay ng Police Assistance Desk sa mga lugar sambahan, transport terminals, commercial centers at tourist destinations. May dagdag deployment na ilalatag sa December 24 at 31, lalo na sa mga itinalagang firecracker at fireworks zones. Suportado ito ng mahigit 500 force multipliers mula sa iba't ibang grupo at advocacy groups, kasabay ng pagtatayo ng motorist assistance hubs sa mga pangunahing lansangan. Manatili ang mga pinaigting na security measures ng PNP hanggang January 6, 2026. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ilang linggo na lamang ang inihintay at Pasko na. Kaya naman kaliwat kanan na rin ang mga Christmas party ng iba't ibang kumpanya. Ngunit ayon sa DOLE, may malinaw na probisyon ng Labor Code na nagtatanggol sa karapatan ng mga empleyado laban sa sapilitang pagsali sa holiday activities. Kung ikaw ay pinilit o tinakot, pwede raw magsampa ng reklamo sa National Labor Relations Commission. Ang kabuuang detalye sa report ni Aisel Fernando. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga kumpanya
Naigalang ang paniniwala, relihiyon at personal na kagustuhan ng kanilang empleyado lalo na sa mga Christmas party at iba pang holiday activities. Ayon sa DOLE, may karapatan ang mga manggagawa na tumanggi at hindi sila maaaring piliting sumali sa mga aktibidad gaya ng pagsasayaw o pagtatanghal lalo na kung wala ito sa saklaw ng kanilang trabaho o job description. Babala ng ahensya, maaaring magsampa ng reklamo ang empleyado kung sila ay pinilit, tinakot o pinagbantaan dahil sa hindi paglahok sa company events. Pwede nila itong ihain sa National Labor Relations Commission o NLRC. Batay sa Labor Code, ang mga makatarungang dahilan lamang para maparusahan ng employer ang isang empleyado ay serious misconduct, matindi at paulit-ulit na kapabayaan sa trabaho, loss of confidence dahil sa panloloko, krimeng ginawa laban sa employer o sa kanyang pamilya, at iba pang paglabag sa mga patakaran ng kumpanya. Paliwanag ng Labor Department, kung ang pamimilit ay may kaakibat na panliligalig o harassment, posible itong pumasok sa saklaw ng Safe Spaces Act. Maaring magsampa ng reklamo ang empleyado at dumulog sa NLRC upang humingi ng kaukulang danyos. Kung sakaling walang ipinataw na parusa, maaari pa ring maghain ng reklamo ang manggagawa kung siya ay hinaras o naging mahirap ang kanyang kalagayan sa trabaho na maaaring mauwi sa constructive dismissal na itinuturing ding illegal na pagkakadismiss sa trabaho. Gayunpaman, sinabi ng DOLE na kung ang pamimilit ay biro lamang sa Christmas party o itinalagang presentasyon at ito ay nasa maayos, magalang at masayang diwa ng pakikisama, maaari pa ring makilahok ang empleyado upang mapatatag ang samahan sa organisasyon at gawing mas masaya ang mga okasyon. Samantala, sa usapin ng 13th month pay, inihayag ng Bureau of Working Conditions o BWC na ang pagbibigay na ito ay hindi lang obligasyon sa ilalim ng batas, kundi pagkilala rin sa ambag ng mga manggagawa sa paglago at tagumpay ng kumpanya. Ayon kay BWC Director Alvin Corrada, nakatutulong din ang 13th month pay sa pagpapataas ng moral at productivity ng mga empleyado. Kaya't muling pinaalalahanan ng mga employer na tiyaking buong mababayaran ang 13th month pay on or before December 24 alinsunod sa batas. Kasama si Jody Dizon Mercado, Isel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Hinihiling ni Senator Bam Aquino na protektahan ang mga maliliit na negosyo sa gitna ng investigasyon ng Senado sa umano'y pang-abuso at pagwe-weaponize sa Letters of Authority o LOA ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Iginiit ng Senador sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga reforma laban sa tiwaling gawain na humahadlang sa paglago ng maliliit na negosyante. Kilala si Aquino bilang tagapagtaguyod ng micro, small, and medium enterprises o MSMEs at may akda ng Republic Act No. 10644 o Go Negosyo Act. Yung maliliit na negosyante po, sila po yung pinaka natatakot kapag nilalapitan po sila. Sila po yung pinakatakot na takot kapag merong nangongorap po sa kanila. Walang mapuntahan, walang mahinga ng tulong. Binigyang diin ni Aquino ang takot na nararamdaman ng mga maliliit na negosyante na nahaharap sa questionableng tax assessments at dumadaming reklamo laban sa BIR. Unang-una po, let me premise by saying that in the previous campaign this year, sa lahat po na naikutan ko, local chamber, Philippine chamber, Chinese chamber, ito man ay sa probinsya o dito po sa syudad, grabe po talaga ang complaints ng mga negosyante pagdating sa BIR at sa LOA. No? Paulit-ulit po yan. Yung mga LOA, yung mga assessment, walang basihan, or kung masyado mang mataas, ginagawang mataas para lang po mag-settle. Ayon pa sa senador, nagiging talamak ang umano'y labis at di makatwirang tax assessment na ginagamit para pilitin ang mga negosyante na makipag-areglo, bagay na posibleng nagpapatindi sa korupsyon. Upang labanan ang umano'y racket, nagrekomenda si Aquino ng mga hakbang para sa transparency at reforma kina BIR Commissioner Charlie Mendoza at Department of Finance o DOF Secretary Frederick Go.
Iminungkahi niyang isa publiko ang datos ng LOA para agad na maberipika ng mga taxpayer kung lehitimo ang mga audit notice na matatanggap nila. That's my intention, kaya dapat itong mailabas sana. So people can check kung itong LOA ba na ito ay talagang valid o hindi. Ipinanawagan din ni Aquino ang pag-aalis sa kapangyarihan ng mga individual na Revenue District Offices o RDOS sa pagpili ng i-audit, gayon din ang paggamit ng random manual audit o isang technology-driven system upang maiwasan ang favoritism. Tinitiyak nito na hindi muling siyasatin ng isang taxpayer na maayos na nakapagbayad ng buwis, lalo na kung walang matibay na dahilan. Ipinangako naman ni Mendoza at Go na susuriin ang mga nakaraang LOA data katuwang ang Senate Committee upang matukoy ang mga pattern ng paulit-ulit na audit at mataas na initial assessments na biglang bumaba sa settlement ng malinaw na senyales ng umano'y korupsyon. Kaugnay niyan, pinuri ni Aquino ang bagong patakaran ng BIR na nangangailangan ng pag-aproba ng opisina ng Commissioner sa lahat ng LOA, pati na rin ang paglikha ng special email para sa mga reklamo sa audit, isang hakbang na nagbibigay sa MSMEs ng direktang linya para magsumbong. Mahalaga po na pakiramdam nila ang mga ahensya ng gobyerno nasa panig nila. Naniniwala si Aquino na ang investigasyon ng Senado ay mahalaga para sa institutional reform na magpapatibay sa transparency, pananagutan at kapayapaan ng isip ng bawat Pilipinong negosyante. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Target ngayon ng Department of Agriculture na dagdagan pa ang makinabang sa Benteng Bigas Program ng pamahalaan matapos makapagtala ng halos 1 milyong benepisyaryo sa unang 7 buwan nito. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Halos 1 milyong Pinoy na raw ang nakinabang sa programang Benteng Bigas Meron o BBM na ng pamahalaan mula ng ilunsad ito ni President Ferdinand Marcos Jr. 7 buwan na ang nakalilipas. Hakbang ito ng gobyerno upang tulungan ng mga pamilyang nahihirapan sa epekto ng mataas sa presyo ng bilihin. Ibinahagi ng Department of Agriculture o DA na umabot na sa almost 900,000 beneficiaries ang nakabili ng subsidized sa bigas sa halagang 20 pesos per kilo simula May 13 na 2025. Sa isang pulong balitaan nitong weekend, sinabi ni DA Assistant Secretary Genevieve Guevara na nakatakdang gawing mas moderno ang registration system ng programa upang matiyak na ang mga benepisyaryo lamang ang tunay na makakabili. Layunin din ng pinahusay ng sistema na masubaybayan kung saan at gaano kadalas sila bumili ng benteng bigas. Target ng ahensya na umabot sa 15 milyong kabahayan ang makinabang sa programa pagsapit ng 2026. Samantala, sinang-ayunan ni Guevara ang pagtataya ng Department of Trade and Industry o DTI na sapat ang 500 piso para sa Noche Buena ng isang pamilya. Depende sa ihahandang pagkain. Posible raw ito para sa isang pamilyang may 5 miyembro, subalit nakadepende pa rin kung ano ang nais na ihanda. Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang 330 pesos kada kilo ang presyo ng baboy at 180 pesos hanggang 200 pesos naman ang kada kilo ng manok. Kaugnay niyan, hinimok ni Guevara ang mga mamimili na bumili sa mga kadiwa store kung saan mas mababa ng 20 to 30% ng presyo dahil direkta itong nagmumula sa mga magsasaka. Bagamat aminado sa limitado mga produkto mabibili, malaking tulong pa rin daw ang mga mababang presyo upang mapalawig ang budget ng mga pamilya. Sa kasalukuyan, may 740 kadiwa stores at pop-up outlet sa buong bansa at mahigit 100 sa mga ito ang regular na bukas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inaasahan magbubukas ng tinatayang 10,000 na trabaho at magpapalakas sa modernong pagsasaka ang itatayong kauna-unahang Korea Agricultural Machinery Industry Complex sa bansa. Kasunod ito ng groundbreaking ng proyekto na pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Cabanatuan, Nueva Ecija.
Ito ay ayon sa Pangulo, layon ng pasilidad na magdisenyo at gumawa ng mga makinang tugma sa pangangailangan ng mga magsasakang Pilipino upang tumaas ang kanilang ani at kita. Ayon naman sa pamahalaang lungsod ng Cabanatuan, mahalaga ang proyekto dahil magbibigay ito ng tuloy-tuloy na trabaho at palakasin nito ang local labor force. Magsisimula ang konstruksyon ng naturang complex sa 2026 sa 20-hectare na government-owned property sa Barangay Kalikid Sur at target na matapos ang buong proyekto sa loob ng 9 na taon na hahatiin sa 3 phase. Kasabay ng groundbreaking na mahagi rin ng Department of Agriculture ng mga makinarya, kagamitan, binhi at iba pang farm inputs na pakikinabangan ng iba't ibang farm cooperatives sa Central Luzon. Samantala, winasak ng BIR ang daan-daang libong iligal na vape products bilang babala sa mga nagbebenta na umiiwas sa pagbabayad ng buwis. Bahagi raw ito ng mas mahigpit na kampanya ng ahensya kontra iligal na bentahan. Ang kabuuang detalye sa report ni Rainiela Tugay. Sinira ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang halos 450,000 units ng vape products bilang bahagi ng mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na bentahan. Pinangunahan ni BIR Chief Commissioner Charlito Martin Mendoza ang simultaneous nationwide destruction sa mga vape na walang tamang excise tax stamps na nakumpiska sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa raw itong malinaw na babala sa mga patuloy na nagbebenta ng vape products na umiiwas sa pagbabayad ng buwis. Ayon sa BIR, tinatayang aabot sa 1.34 bilyon ang nawalang kita ng pamahalaan mula sa hindi nabayarang excise tax at kaukulang multa sa mga sinirang produkto. Sa kabuuan, ngayong 2025, mahigit 742,000 illegal vape products na ang nasamsam na may tinatayang 2.73 billion tax liabilities. Bukod sa usapin ng buwis, binigyang diin ng BIR na seryosong bantarin sa kalusugan at kaligtasan ng publiko ang mga illegal na vape dahil hindi dumaan ang mga ito sa tamang regulasyon at pagsusuri. Iginiit ng ahensya na mahalagang maipatupad ng mahigpit ang excise tax sa vape at iba pang sin products upang matiyak na may pondo ang gobyerno para sa mahahalagang serbisyo lalo na sa sektor ng kalusugan. Nanawagan din ng BIR sa publiko na makipagtulungan at agad i-report ang mga tindahang nagbebenta ng vape products na walang excise tax stamps bilang bahagi ng sama-samang laban kontra iligal na aktibidad. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Matagumpay na isinagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 ang 3 araw na Philippine Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps Orientation and Call for Interest Marlin Component. Ginanap ito sa Balanga, Bataan nitong December 10 to 12, kung saan ipinaliwanag ang mga oportunidad na hatid ng Fish Corps Grant Matching Program na pinopondohan ng World Bank. Layunin ng programa na hikayatin ng mga Qualified Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs, mga kooperatiba at mga organisasyon ng mangingisda na magsumite ng mga kinakailangang dokumento upang maging benepisyaryo ng grant. Nakatuon ng tulong pinansyal sa aktwal na pangangailangan ng mga mangingisda, lalo na sa panahon ng pabago-bagong klima hanggang sa pagpapabuti ng kanilang kabuhayan at kita. Tinalakay sa orientation ang criteria, application process at qualifying components na kailangang matugunan upang makakuha ng pondo para sa pagpapalakas ng produksyon sa sektor ng pangisdaan. Ayon kay Harlin Forzuelo, BFAR 3 Provincial Fishery Officer ng Bataan, mahalaga ang ganitong programa upang matulungan ang mga mangingisda na magkaroon ng mas maunlad na kinabukasan. So, ina-encourage po natin yung ating mga processors na i-grab yung opportunity kung saan maka-avail po sila ng isang grant na tulong sa kanilang kabuhayan para mapalago at matugunan yung mga pagkukulang po nila sa kanilang kabuhayan. Binanggit naman ni Mary Ann Tercero ng FMA Coordinating Unit na malaki ang magiging ambag ng Fish Corps hindi lamang sa mga mangingisda, kundi pati sa kabuoang ekonomiya ng pangisdaan sa Bataan. Nare-realize din naman nila ngayon na
ito talaga ay may intention na tumulong. And even the guidelines are now relaxing para hindi sila masyadong kinakahon, para talagang makatulong sa mangingisda at sa sektor ng pangisdaan. The project expected a 3% increase in income of the fisher folk. So, kung titingnan mo, malaki ang maitutulong nito mula sa maliit na mangingisda. Samantala, nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat ang Almacen Fishermen Cooperative sa BFAR 3 matapos maging bahagi ng oryentasyon. Ayon kay Domingo Razon, kinatawan ng kooperatiba, bagamat mahigpit ang mga requirements, handa silang subukan ng programa dahil malaking tulong ito sa kanilang operasyon. Sa totoo po, first time ko pong narinig ang Peace Corps, pero sa narinig ko po na programa nila ay napakaganda. Bagamat po napakabigat ng requirement, susubukan po namin makakuan dahil po ay gaya ng sabi nila, grant. Dahil po sa hirap ng aming kooperatiba, talaga pong wala po kaming puhunan. So, susubukan po namin na lahat ng requirement nila ay masunod po namin. Kaya napakaganda po ng programa ng Peace Corps. At first time ko pong nasaksiyan ngayon. Kaya nagpapasalamat po ako sa pamunuan at sa sabi nga nila pondo ng World Bank. Kaya kahit na ganun po napakalaking salamat sa aming mga fisher folks. Kaya yun po at marami pong salamat at nagpapasalamat po ako. Sa pamamagitan ng Fish Corps, umaasa ang BFAR na mas magiging handa, matatag at mas umasenso ang sektor ng pangisdaan sa Bataan sa kabila ng mga hamon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi na lamang sa karagatan umabot ang saklaw ng Philippine Coast Guard matapos magsagawa ng Community Welfare and Outreach Program para sa mahigit 300 aita mula sa Abukay at Bagak, Bataan itong Biyernes, December 12. Pinangunahan ito ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama mga kawani ng Coast Guard at mga opisyal ng Dalawigan at Bayan. Sentro ng programa ang libreng medical at dental mission na isinagawa ng mga volunteer health workers ng PCG Auxiliary. Kabilang sa mga serbisyong inihatid ang check-up, laboratory tests, eye screening at iba pang primary health service. Bukod dito, nagkaloob din ng PCG ng mga food pack at grocery items sa lahat ng benepisyaryo. Ayon kay Admiral Ronnie Hill Gavan, ang aktibidad ay bunga ng matibay na ugnayan ng Coast Guard at lokal na pamahalaan at aniya patuloy na isinusulong ng PCG ang kanilang advokasiyang maghahatid ng seguridad at serbisyo hanggang sa mga vulnerableng sektor. Sa patuloy na pagpapalawak ng Community Welfare and Outreach Program, pinatitibay ng PCG ang papel nito hindi lamang bilang tagapangalaga ng karagatan, kundi bilang katuwang sa humanitarian assistance at community development. Samantala, nagningning ang bayan ng Magalang, Pampanga nitong Biyernes ng iparada at sabay-sabay na pailawan ang makukulay na parol ng 26 na barangay sa taunang Lubenas ng Pasko. Isang selebrasyon ng tradisyon, pananampalataya at malikhaing talento. Panoorin ang mga naging kaganapan sa report ni Rainiela Tugay. 26 na barangay ang sama-samang nagbigay kulay at liwanag sa bayan ng Magalang, Pampanga matapos iparada ang makukulay at malikhaing parol sa pagdiriwang ng Ingbanala Bituining Magalang, Lubenas ng Pasko nitong Biyernes, December 12. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Magalang ang selebrasyon bilang bahagi ng kanilang taunang programa sa Kapaskuhan na layong panatilihin ang tradisyon
ng paggawa ng parol at palakasin ang partisipasyon ng mga barangay sa mga gawaing pangkultura. Nagsimula ang prosesyon sa San Bartolome Parish, dumaan sa mga pangunahing kalsada ng bayan at nagtapos sa Magalang Plaza kung saan sabay-sabay pinailawan ang mga maniningning na parol sa harap ng libo-libong residente at bisita. Bawat barangay ay nagpamalas ng kakaibang dedikasyon at pagkamalikhain sa pagbuo ng parol na sumasalamin sa pananampalataya, kultura at diwa ng Kapaskuhan. Mula sa tradisyonal na disenyo hanggang sa makabagong konsepto, naging tampok ang masusing pagkakagawa, makukulay na ilaw at makabagbag damdaming presentasyon na umani ng palakpakan at kinapulutan ng inspirasyon ng mga manonood. At matapos maitanghalang kani-kanilang mga pakulo at gimmick, muling nasungkit ng Barangay Santa Lucia ang kampyonato na ngayon ay hawak na ang titulo sa ikatlong magkakasunod na taon. Second place ang Barangay Santa Maria at nakuha din nila ang parangal para sa Best Presentation. Third place naman ng Santo Rosario na sinundan ng San Pedro II sa fourth place, habang nakapasok din sa ikalimang pwesto ang Barangay San Isidro. Sa pagtatapos ng gabi, iisa lang ang iniwang mensahe ng magalang. Ang Lubenas ng Pasko ay hindi lamang paligsahan, kundi selebrasyon ng pagkakaisa, malikhaing talento at pananampalataya ng mga Magalenyo. Isang tradisyong patuloy na nagbibigay liwanag sa Pasko ng Bayan taon-taon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Umarangkada na nitong linggo, December 14th, ang 7th Bong Pineda Cup sa Pradera Verde Golf and Country Club sa Lubao, Pampanga. Isa itong week-long golf tournament kung saan higit 2,000 golfers ang maglalaro ngayong edisyon para sa prize pool na aabot sa 20 million pesos. Tatagalan nato ang torneo hanggang December 20 na target pag-isahin ng sport, negosyo at matitibay na ugnayan ng mga lider sa industriya. Hindi lang birdie at eagle ang hinahabol. Connections ang tumatama sa fairway. Ito ang 7th Tatay Bong Pineda Golf Cup. Dito sa Pradera Verde Golf and Country Club, isang week-long tournament na mas malaki pa sa scoreboard. Umarangkada ito ngayong December 14 hanggang December 20. At akalain ninyo, higit 2,000 ang golfers. Sa ceremonial tee-off pa lang, malinaw na championship level ang laban. Crowd favorite in Pradera, Mayor Patty Tuba. Good shot, Sir Bobby. Okay. Nice shot, Sir Paul. Good morning, everybody. Salamat dun sa suporta nyo dito sa tournament na to. Hindi to matitigil hanggat nandito ang Pradera Verde. Nakasubaybay ho kami sa mga magagandang outdoor activities dito ho sa Pampanga. And it happened sa ikapitong pagkakataon, ito hong ating pong golf course sa Pradera may malaking event. At una, pinabati po namin kayo, Tay. Happy birthday! Kwentuhan niyo po kami dito ho sa inyong event ngayon. Itong Pradera Verde na to, hindi natin akalain na magagawa to eh. Pero bilang nag-golf ako noon, naging pangarap ko na magawa ito. Natuloy naman. So ngayon, nagkaroon tayo ng Tatay Bong tournament. Nayaya ko lahat dito yan para mag-join itong tournament natin. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa Tatay Bong tournament. Nagpapasalamat kami sa host, kay Sir Bong Pineda, for giving opportunity for new golfers and pro golfers. Napakagandang event, well organized, people are very friendly, and it's welcoming sa new and pro golfers. Thank you. Manatili nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Simpleng impormasyon ng hatid ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 sa mga mangingisda.
Kagapay rin ng mga fisher folk ang ahensya sa kanilang paglalakbay tungo sa pagiging entrepreneur at pagkakaroon ng sustainable na negosyo. Speaking of livelihood development, yan mismo ang sentro ng talakayan sa ikalawang araw ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o Fishcore Orientation Marlin Component na ginanap sa Balanga, Bataan nitong December 11. Tinalakay ng mga resource speakers ang tinatawag na entrepreneur journey, paano bumuo ng negosyo, maghanda ng proposal at gamitin ng tama ang Fishcore Grant para sa pangmatagalang paglago ng kabuhayan. Ipinaliwanag din sa kanila kung paano maaaring gawing value-added products ang huli ng isda at kung paano ang simpleng operasyon ay maaaring maging sustainable enterprise sa tulong ng grant mula sa World Bank. Bukod sa practical na kaalaman, binigyang diin din ang kahalagahan ng financial literacy, market readiness at basic business planning, mga pundasyong mahalaga upang maging handa ang mga aplikante sa aktwal na pagpapatakbo ng negosyo. Ayon sa VFAR-3, mahalaga ang ganitong approach upang masiguro na magagamit ng wasto ang grant at magbunga ito ng pangmatagalang benepisyo sa mga mangingisda. Gusto nilang umunlad yung kabuhayan nila pero wala silang business or livelihood in mind. So, nag-aagam-agam sila dahil kulang din sila sa kakayahan. So kami, meron na kaming, for example, ipepresent namin mga consultations na pwede tungkol sa bangus, tungkol sa oysters, tungkol sa talaba. Ito ay mabilis na ipackage sa pagkakakitaan. Kung meron silang kakulangan sa training, kasama din yon sa aming qualifying or eligibility na dapat sila ay willing ma-train dahil may kasamang package itong negosyo, itong pagbibigay sa kanila ng tulong. It's not only a grant in terms of the financial, but also an assistance in terms of elevating or equipping them in terms of the training or capability building. Samantala, umaasa raw ang samahang mangingisda ni Apo San Rafael sa Barangay Sibangkan na matutulungan ang kanilang pangangailangan lalo na sa paghahanda ng mga kinakailangan para sa grant. Naman kami yung mga professionals. Hindi kami professionals para gumawa ng mga, siyempre, yung mga kailangan dokumento. So kaya kailangan namin ng assistance na nagbumula rin sa kanila. Kasi kung walang assistance, wala rin. Hindi rin kami makakagalaw. Ano bang malay namin sa paggawa ng mga feasibility studies, mga ano na yan. So, wala rin. So, kailangan namin yung kanilang physical na tulong. Yun po yun. Para matupad namin yung aming mga pangarap na magkaroon ng alternative livelihood program. Tiniyak naman ng ahensya na hindi kailangang mangamba ang mga mangingisda sa malalaking project proposals dahil patuloy ang koordinasyon ng BFAR sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Of course, may mga challenges on the markets. So, eto, nakikipag-collaborate kami. Meron dito yung DOST in terms also of the technology. We also invited DTI and then other collaborators para din pagtulong-tulungan itong proyekto na ito. Sa pagtatapos ng programa, inaasahan ng BFAR na mas marami pang mangingisda sa Bataan ang tatahak sa landas ng makabagong teknolohiya at inobasyon, gayon din sa pagpapaunlad ng kani-kanilang produksyon at kabuhayan. Kasama si Reniela Tugay, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinagyaman ng Lubenas ni Pasko 2025 ang Kapampangan Christmas Edition sa Angeles City Heritage District nitong Linggo, December 14. Pinangunahan ng City Tourism Office ang aktibidad, katuwang ang Holy Rosary Parish kung saan tampok ang prosesyon ng mga santo mula sa Barangay Kutkut, Malabanyas, Pampang, Pandana, Pulong Bulu, Santa Teresita, Santo Domingo, Santo Rosario at San Nicolas. Bawat barangay pinarada ang kani-kanilang sariling lantern, illuminated crosses at iupang religious images na tradisyonal na limbon route.
Nagtapos ang gabi sa muling pagbabasbas ng lahat ng naging Lubenas Lanterns at nagpagbibigay ng espesyal na pagkilala sa mga natatanging delegado. Ipinahayag naman ng pamahalaang lungsod ang pasasalamat sa mga barangay, simbahan at organizers at binigyan diin ng Lubenas ng Pasko bilang simbolo ng pagkakaisa at pananampalataya ng mga Anghelenyo tuwing Kapaskuhan. Samantala, alamin kung bakit pinag-uusapan ng Hyundai Staria, isang next generation van na hindi lang pang transport kundi pang experience pa. With its futuristic design, spacious interior and cutting-edge technology, ang Staria ay ginawa para sa modernong pamilya, negosyante at kahit sa mga VIP na laging on the go. At the good news is, available na ito sa Laos Auto Group Hyundai Baliwag, Bulacan. To know more about Hyundai Staria, let's watch this. Hello, I'm Robert Darryl, Sales Executive of Hyundai Baliwag. Sa ngayon po, discuss natin ang ating bagong unit which is the Staria 2.2 Premium 8-speed automatic all-wheel drive. So kung mapapansin po natin sa harap, medyo futuristic din po yung kanyang approach. Then mapapansin po natin, meron pong ilaw dito which is the daytime running light. Ito po ang ating signature logo. Then, kanya pong avoidance camera. Yung grill po niya is panoramic design. Then dito rin po sa ating grill sa baba, panoramic design din po siya. Atin po mga sensors, ito rin po. So sa kanya pong ilaw, naka-LED na rin po siya and wala po siyang fog lamp. Para po sa ating makina, naka 2.2 turbocharged engine na din po tayo and automatic po na transmission. Then sa all-wheel drive po, mas maganda po yung all-wheel drive kasi po 100% ang lahat ng gulong natin is gumagana. Para po sa ating front suspension, naka MacPherson strap na rin po siya. And naka 18-inch na alloy wheels po siya. Then, dahil nga po naka 18-inch alloy wheels po siya, ang ating pong ground clearance is 186. Sa ating pong side mirror, mapapansin po natin, nandito na po yung ating signal light. Meron na rin po tayo na camera para po sa ating 360, tsaka po sa iba niyang features para po dun sa kanyang collision avoidance, sa blind spot assist. Then, ating pong smart entry. Sa kanya naman pong passenger side, tayo po ay naka-powered door lock handle na rin po. Para po sa rear side ng sasakyan, makita po natin ang ating brake lights. Meron po tayo ditong defogger, yung mga linya po na to. Then, ating logo, Hyundai Staria. Ang ating pong brake lights, signal light, and then yung kanyang reverse camera. So sa atin pong rear end trunk, naka-automatic na rin po siya. Isang pindot lang po natin, bubukas na po. Ang atin pong Hyundai Staria ay may 9-seater. So, fold lang po natin siya para po magamit natin yung likod if ever po na walang uupo. Then yung likod po niya is pwede natin paglagyan ng dalawang balikbayan box or mga luggages po na pwede natin ilagay like groceries or etc. Ang ating pong automatic na rear end trunk is naka-hydraulic assist na rin. Para po sa ating driver side, mapapansin po natin, tayo po ay naka-leather na, durable plastic. Then dito po sa ating infotainment, nandito po yung ating control sa windows. Then, ang ating pong unlock and unlock, then control po ng ating side mirrors. Yung Hyundai Staria ay naka-premium Bose speaker. Ang ating pong seats ay naka 8-way powered na po siya. So, kapag gusto po natin siyang palikod, paharap, depende po sa ating driving habit. So, tayo na po mismo ang mag-a-adjust. Para po sa ating steering wheel, tayo pa naka-leather na rin. With paddle shifter, mapapansin po natin sa ating infotainment, meron pong mga buttons. So, ito po yung sa personal side, sa calls, sa cellphone. Then, nandito naman po yung ating mga assistive. Ang ating pong steering wheel ay naka-tilt and telescopic na rin po. So, depende na lang po sa kung paano siya gustong imaneho, pataas or pababa. Then, para po sa ating engine, tayo po ay naka-push start button. So, pipindutin lang po natin siya.
Para po sa ating LCD, tayo po ay naka 6-inch na rin po. So touchscreen din po yan. Para po dito, meron po tayong ventilated seats. So kung gusto po natin na malamig ang upuan, pindutin lang po natin to. Lalamig na po yung upuan ng driver side. So dito naman po sa passenger side. Then kung gusto po natin na mainitan, tanggalin lang po natin ito. Ito po ang pindutin natin. Ang Hyundai Staria ay meron na rin pong reverse camera with 360 na rin po siya. So para po mas maingat po tayo sa ating pagmamaneho. So tayo po ay naka-shift by wire, button type na rin po siya. So hindi na po siya yung traditional shifter na ito po is pipindutin na lang po kung gusto natin mag-neutral. Gusto natin na tayo ay nasa pad. Ang ating pong USB port adapter na pwede rin po tayong mag-charge. Meron po siyang 12 volts. Then ang ating pong wireless charger. So if ever po na gusto natin na di na bumaba ng sasakyan upang buksan ang ating pintuan sa gilid or sa likod, pipindutin na lang po natin to, long press, bubukas na po yung pintuan. Then, long press lang po ulit para po sumara. Para po sa side ng driver and passenger, pwede po tayong maglagay dito ng cup. So, meron po tayong cup holder. And dito naman po, if ever na meron tayong gustong ilagay na gamit dito, kasya rin naman po siya. Ang Hyundai Staria 2.2 Premium 9-seater ay nagkakahalaga na 2,830,000. Meron po tayong promo down payment na 280,000. So sa 5 years po niya is 58,604 lang po ang ating gagastusin. Para po sa ating in-house, ang mga inclusions po niya pag binili ang ating sasakyan, meron po tayong free chattel mortgage, 3 years LTO registration, meron din po tayo na free tint, floor mats, spare key, tsaka po yung ating Laos Cares with 24/7 roadside assistance and free towing na rin po. 32,500 worth of benefits. For more information, I am Robert Daryl Dorupa. Please contact me at my number 0905-886-0922. Ang number ko po is Viber ready, WhatsApp ready, and pakifollow na rin po ang aming official Facebook page which is Hyundai Baliwag. Pakifollow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. If ever po na madaan kayo dito sa aming showroom, kami po ay located sa DRT Pagala Highway, Baliwag, Bulacan. Ako pong bahala sa inyo, tutulungan po namin kayo para po mahanap ninyo yung unit na fit para sa inyo. Here at Hyundai, innovate every day. Bigo makapasok sa podium si Heidelin Diaz sa 33rd SEA Games 58 kilograms weightlifting division sa Thailand. Ngunit nananatiling positibo ang Tokyo Olympics gold medalist na nakatuon ngayon sa paghahanda para sa mga susunod na torneo. Naritong report. Bigong makakuha ng medalya ang 2020 Tokyo Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz sa kanyang pagbabalik sa Southeast Asian Games. Ito ay makaraang magtapos si Diaz sa ika-4 na pwesto sa Women's 58 kg division sa Chonburi Sports School sa Thailand. Naitala niya ang kabuang 200 kg mula sa 90 kg sa snatch at 100 kg sa clean and jerk. Ginawa raw ng pambato ng Pilipinas ang kanyang makakaya pero aminado rin siya na naapektuhan ang kanyang performance dahil sa injury sa kanyang tuhod at ang halos sa 2 taong hindi pakikipagkompetensya. Maayos ang naging simula ni Diaz sa kanyang unang 2 lifts sa snatch, subalit nabigo sa huling attempt at sa 2 huling lifts sa clean and jerk na sana'y nagbigay sa kanya ng tsansang makasungkit ng medalya. Sa kabila ng kabiguan, ipinahayag ng atleta ang determinasyon na bumawi sa mga susunod na torneo, kabilang narito ang Olympic qualifiers para sa Los Angeles Games sa susunod na taon. Samantala, nasungkit ng pambato ng Thailand ang gintong medalya sa kompetisyon na nakapagtala ng kabuang 224 kilograms, habang Indonesia naman ang nakakuha ng silver na mayroong 218 kilograms. Justin Dizon, CLTV 36 News. Samantala, nagningning ang entablado ng Miss Charm 2025 Coronation Night
Sa Vietnam, matapos koronahan si Ana Blanco ng Venezuela bilang bagong reyna. Habang pinagmamalaki naman ng Pilipinas sa pagkapanalo ni Cyril Payumo sa Best in National Costume Award. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni Zachary Carlos. The results are right here in our hands. Our outstanding contestants are holding hands, waiting for the golden moment of the Miss Charm 2025 Grand Finale. We want to hear, who is your favorite? Who do you think will be the winner? Shout louder. No matter the outcome, we can all agree that all women tonight are truly deserving of the titles. Let us hear your country. Would it be Thailand? Would it be Germany? Would it be Mexico? Or would it be Venezuela? And now, the moment we've all been waiting for. Puno ng grace and elegance ang coronation night ng Miss Charm 2025 na ginanap nitong December 12 sa Vietnam. Lumahok sa kompetisyon ang more than 30 candidates mula sa iba't ibang panig ng mundo. Pero sa huli, napasa kamay ni Ana Blancong Venezuela ang korona. Si Ana ang humalili sa reigning queen na si Rashmita Rasindra ng Malaysia bilang bagong Miss Charm. First runner-up naman ang German candidate na si Luisa Victoria Malz na nag-training pa sa Pinas. Kasama rin bilang second runner-up si Renanda Aprilia Maharani ng Indonesia, habang bumuo sa top 5 sina Naruemol Pimpakdi ng Thailand at Francia Cortez ng Mexico. Fame and money are not everything. Not at all. What matters in life for real is prosperity, and that doesn't come from physical wealth. It comes from spiritual wealth. Nowadays, I find myself being one of the wealthiest people in the world because I have the love of a family, I have the love of a country, and I have the opportunity to be here with you guys, talking about love, talking about empathy, talking about what we can do together to make a better world. So yes, what I think true wealth and true success is working together to make a more harmonious world. Ang pambato naman ng Pilipinas na si Cyril Payumo, isang Kapampangan beauty queen, ay nagtapos sa top 20 ng competition matapos ang swimsuit round. Hindi rin siya umuwi ng walang award matapos makuha ang Best in National Costume. Suot ni Payumo ang likha ng designer na si Simeon Cayetano na hango sa salakot, isang tradisyonal na sombrero ng mga Pilipino. Samantala, ang kanyang gown sa preliminary competition ay isang espesyal na disenyo na may temang langgam na sumisimbolo sa sipag at tiyaga. Ayon kay Payumo, ang gown ay nagsimula lamang sa isang ideya, binuo sa pamamagitan ng matinding pagsisikap at isinusuot niya ito ng may buong pagmamalaki. Dagdag pa niya, lumakad siya sa entablado, dala ang diwa ng bawat Pilipino na patuloy na lumalaban at nagsusumikap, kahit maliit man ang simula. Para sa Chika Express, ako si Zachary Carlos, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website at www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan na pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program.
Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Papanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Mga kabayan, 10 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.